Hey, what's up? This is Uptech Review. So today guys, mag-unbox tayo ng gaming kit ng Realme, which is cooling back clip at saka yung finger sleeve. So mamaya natin pag-usapan yung sleeve. So dito muna tayo sa cooling back clip ng ating Realme. So ito yung design ng Realme natin or yung cooling back clip. At dito sa gilid, ito yung makikita natin guys. Meron ditong core lamp effect, lightweight and free stretch design. At dito sa likod, ito yung makikita natin guys. Meron nga tayo ditong dual cooling technology. So, para mapababa yung pag-init ng phone natin. At merong rapid cooling, semiconductor enhanced heat dissipation, and silent operation. So, yung isa naman guys, yung gaming finger sleeves. So, dito mamaya tatry natin kung paano gagamitin to. Kung mapapaganda ba yung paglalaro natin. So, dito guys ay merong semiconducting electric silver fiber. And manipis siya dahil 0.25 mm. So tara guys, i-unbox na natin yung ating cooling clip. At syempre sa loob ng box, meron tayo ditong kasamang user guide kung paano gagamitin yung ating cooling back clip. At syempre merong cable na Type-C na kasama. So syempre guys, yung ating cooling back clip. So ito yung design ng ating back clip. Ayan, so merong fan, syempre naman. At power button and yung lamp. At syempre dito sa likod, ito yung makikita natin guys. Para makita nyo na rin. So, meron tayo dito sa likod na semiconductor ice chip. So, ito yung magpapalamig ng phone natin. At itatry natin to mamaya kung mapapalamig nga ba yung phone natin. At ang gagamitin kong phone is yung Realme 8 para matry natin itong ating cooling back clip. At syempre guys, yung ating finger sleeve. So, ayan. Unbox na rin natin to para makita nyo. So, syempre guys, meron tayo ditong finger sleeve at ito ay superconductive silver fiber at dito mapapaganda ang paglalaro nyo lalo na sa PUBG and COD dahil ito ay high sensitive and strong conductivity. At ito nga pala guys ay 0.25 ultra slim design. So, tatry natin suotin para ma-check ko rin kung mainit ba to sa kamay o kaya naman ay hindi maganda sa pakiramdam. Ayan. So, tatry ko rin. So dito guys sa finger sleeve natin, nung sinuot ko siya, hindi naman siya mainit. And malamig pa nga siya kung tutuusin eh. Kaya mas okay itong gamitin lalo na sa mga naglalaro ng PUBG and COD. At mamaya tatry ko to kung magiging smooth nga yung paglalaro natin sa PUBG and COD. At para sa akin mas maganda to kasi minsan nagpapawis yung kamay ko. So mas kailangan ko to pag naglalaro ako ng ML. So yan kapag nagpabanding kami. Yan, so gagamitin ko to lalo na pag naka-aircon. So nagpapawis talaga yung kamay ko guys kasi yung phone is umiinit. So ayun, mas magandang merong gantong finger sleeve. Okay, ang gagamitin nating phone is Realme 8. So titingnan natin yung temperature ng phone natin para test natin kung gagana ba yung cooling back clip dito sa ating Realme 8. So maglalaro muna tayo ng walang cooling back clip at titingnan natin yung temperature ng phone na to. So halos sa paglalaro ko ng 10 minutes dito sa COD, nararamdaman ko ng init lalo na nakakulong ako sa kwarto, so lalong mas mainit. So lalo siyang iinit pa at siguro aabot ito ng 40. Then naka-electric pa lang ako, hindi ako naka-aircon. So titingnan natin guys kung gaano kainit itong phone na to. At syempre naka-high din yung graphics at naka-high yung frame rate ng Realme 8. So expect ko talaga guys na tataas yung temperature ng phone na to, lalo na naka-gaming mode itong ating phone. So ito guys, yung temperature natin nag almost 44 degree. So mamaya tatry naman natin yung ating cooling back clip na nakalagay dito sa ating Realme 8. So ito guys, na nilagay ko na yung ating cooling back clip dito sa ating phone, which is Realme 8. So tatry naman natin yung ating
PUBG at same settings, naka-hide din yung graphics and naka-hide din yung ating frame rate. So mas maganda sana guys, medyo malapit dun sa camera kasi dun yung parting umiinit. Pero hindi ko siya malagay na maayos kasi gawa nung ating volume rocker. So napipindot talaga siya guys. So dito naman guys sa PUBG, halos lagpas 5 minutes na ako naglalaro at hindi na siya ganong kainit compare dun sa kanina na walang cooling back clip. Ayan. At mamaya titingnan natin yung temperature kapag merong nakalagay na cooling back clip dito sa phone ng Realme 8. Okay, so guys, ito yung naging temperature ng ating phone. 39 na lang siya compare sa kanina na 44. So taas ng pagitan or difference nila from 44 naging 39 na lang. So malaking bagay talaga itong cooling back clip sa phone natin kapag naglalaro kayo ng PUBG or COD at naka high settings pa kayo. At syempre guys, itatry din natin yung finger slip dito sa ating Realme 8 kung magiging smooth ba at kung magiging okay ba yung performance kapag merong finger slip sa inyong kamay. At syempre nalarin ko ay ML, medyo nagpapawis na rin yung kamay ko kaya itatry ko na yung ating finger slip. Okay guys, at nasuot ko na yung finger sleeve kasi medyo nagpapawis na yung kamay ko at hindi siya ganun ka-smooth kapag basa yung kamay mo. Kaya yun, sinuot ko na rin siya para matry na natin kung smooth pa siya gamitin. At yun, ginamit ko na rin yung cooling pad or yung cooling back clip para hindi siya ganong uminit. So ayun nga guys, ang naging experience ko lang dito sa finger slip, mas gumaan yung paglalaro ko compared dun sa walang suot na finger slip kasi nagpapawis yung kamay ko at hindi siya ganong responsive kapag basa yung kamay. Compare dito na meron kayong suot, mas maganda yung magiging laro nyo kapag meron kayong finger slip. So yun yung naging advantage ito kapag meron kayong suot na finger slip sa inyong kamay. Smooth siya at saka responsive at hindi siya mainit sa kamay. So yun nga lang guys, sa mga gustong umorder ng finger sleeve and cooling back clip, available na ito sa Lazada and sa Shopee.
sa mga gustong umorder, ibibigay ko yung link sa description box para maka-order din kayo ng gaming kit. Then sa mga gustong umorder naman ng Realme 8, mas maganda kung yung bundle na yung kukuhaan nyo kasi mas makaka-discount kayo from 18,310 magiging 16,460 na lang siya. Pero guys, available din naman yung cooling back clip at ang price na 1,290 at yung finger sleeve naman ay 190. So ano pang hinihintay nyo guys, order na kayo ng gaming kit ng Realme which is cooling back clip and finger sleeve. So hanggang dito na lang guys, this is Uptech Review. For more upcoming phone and unboxing, please like, share, and subscribe and click the bell button para lagi kayong updated. Peace! Bye!